Ngum si kang alakayanon, madimpay mawatan di bagbagak. Na ganun nagbagayo kanya ako na para rabong laeng makangot kayo pay. Makalang ka mo't. Hindi na ka mabawalan magpakata ka. Rabon lang data. Respeto lang mo ti daw-dawatik kanyang dimse. Han ko mga iparit dayta eh. Hoy Dimse, humingi ka na ng pasensya. Huwag mo na ipilit yung baluktot mong katwiran. Ako pa yung masama ngayon. Kumukuha lang ako ng ulam ko. Eto o Dims, pwede na to o. Eto o. Hindi na to pwede Mercedes. Matigas na to Maghanap namin ka ng iba. Baka marami pa dyan. O sige, maghanap tayo dito o. Baka meron pa dito. Boy, Galala rabong mo na eh. ukis ti sabadan matidapig pakada. Hoy Dims, si Andres andyan na. Hayaan mo yan. Hindi magagalit yan. Oy dimse, papayan nakakain nyo dito oy. Andres, hihingi lang sana kami ng labong mo. Hindi na sinasabi mo na hindi nga kayo nagpaalam sa akin. Nilaki din na Andres na ya. Para rabong lang, imok na pay. Kaya nga, isa lang naman, tsaka labong lang yan. Ganon. O sige, ako na lang kukuha ng labong para sa inyo. Kastoy ti mga ala, ha? Ipakita ka niya yung pagitik pa. Diba? Sabi ko sa'yo, mabait yan si Andres. Kaya nga, siya pa talaga yung kukuha para sa atin. Apay Andres, nakukuha mo. Basta istipot ka lang dita. Ate na, rabong. Thank you Andres, nagsampot ka talaga. Naglaka lang ang ti rabong niya. Kaya nga Andres, ang bilis mo. Buyaan nyo teramido ka. O diba? Kasta lang kalakag mula timsay. Un Andres, basic. Basic diba? Apa yung mati ka pa yung makamulat ti kawayan mo? Talagi dugsol na eh. Apa yung nagkarparigatan ka pa lang nagtakaw ti rabong. Ito naglaka magmula. Nadali man Andres. Ay, karigata pala kagmulak yun, nagadumat na igigay. Kaana nga rin ti kayat mo. Manglala ka na tara rami duman. Apay, inalta ko takaw. Madimoy. Makatwirang ka pa ilang mo't. Baluktot mo't. Tama yung baka ng Andres. Sa palagay ko, Debs, tama si Andres. Bagpay ni Mercedes sa makaawat. Ngum si kang alakayanon, madimpay mawatan di bagbagak. Na ganun nagbagayo kanya ako na para rabong laeng makangot kayo pay. Makalang ka mo't. Hindi na ka mabawalan magpakata ka. Rabon lang data. Respeto lang mo ti daw-dawatik kanyang dimse. Han ko mga iparit dayta eh. Hoy Dimse, humingi ka na ng pasensya. Huwag mo na ipilit yung baluktot mong katwiran. Ako pa yung masama ngayon. Kumukuha lang ako ng ulam ko. Nakunti ka mo nga sa awan. Sa may piti malay. Mali kayo mo talaga kahit itirabong. Madi dapat imi-imo. Yung lalaki di kituyan. O sige, kas pangarikan, kawayan mo dayta. Tapos, ado ti rabong na. Agtakaw kami. Ano mo ti marinam? Siyempre, makunguta ka. Rabong ko ata, takawin niyaw. Oo. Makungot agayam. Abikasta ka. Andres, Palanet, ako na yung humihingi ng pasensya sa inyo. Ay, hindi pwede. Siya ang nagkamali, tapos ikaw ang ako. Maling-mali yun. Isilat na di taman. Nayaw. Oh no!
Talaga, mate. So napiti makaungay, salbag na talaga. Pagpasensyahan nyo na. Total, kayo naman yung nakakaintindi. Ibigay mo na lang to sa kanya. Baka mamaya, sumama pa yung loob niya sa akin. Yapikated mo, Andres. Maram mo kasjay. Kana ngay nga raw, baka gapulang tirabong. Baka idupon na tibiyagnan. Pararabong lang. Nagbabaw mo ti panunutnan. Huwag kayong mag-alala. Ako na lang kakausap sa kanya. Andres Palanit. Sige, dyan na kayo. Andres, kanyak langatan. Makasit si Dr. Rabong launa yung ka. Sumalagayang makariyak ka. Si kamo gayam ti manging kayat tirabong. Nilakit Andresen niya. Amo nga madi ka emote. Pitas dyan. Rabong laeng kapag aapaan na pa iti tattao.